gagawin natin is yung Korean egg drop sandwich. Gagawin natin siyang Pinoy style. So, gamit tayo ng skinless longganisa. Skinless longganisa. Siyempre, Tocino. And beef Tapa. So, start tayo sa beef Tapa egg drop sandwich. Siyempre, magsimula yun. Pakulo ko naman yung tubig. Pakulo ko tubig dito. Tapos, ito yung beef Tapa. Lutuin na natin siya. Konti lang yung niluluto kasi ilan lang naman kami kakain. Baka masayang lang. Pag isa-isang version, isa lang. Sayang kasi pag natapon lang. Lutuin lang natin yan tapos balikan natin. Habang niluluto natin yung tapa, gawin na natin yung sauce. Good for 3 sandwich lang gagawin natin. So, umpisa is mayo. 3 tablespoon. Tapos, honey. Pwede rin kayong gumamit ng condense. Ganun naman yung sa original egg drop sandwich. Condense yung ginagamit. 1 tablespoon lang. Next is hot sauce. Any brand ng hot sauce pwede rin chili flakes lang. Mga half teaspoon lang. Oops, tama na. Ang dami. Okay na yan. Depende na lang sa anghang na gusto niya. Just mix lang natin. So yan, paluto na yung tapa natin. Next natin is yung Tocino and longganisa. So next natin is yung skinless longganisa. Tinanggal ko yung balat niya para biniling style lang siya. Tayo na natin siya maluto. Next natin yung Tocino. Hintayin na natin ito maluto. Luto na yung Tocino. Next na natin is assemble na. Ay, yung itlog pala. Next, butter. Tunawin lang natin siya. Next natin yung itlog. Pinoy style tayo, so buns ang gagamitin ko, hindi brioche. Yung natural buns ng Pinoy.
scrambled tayo na tayo. Toasted bread, beef tapas, skinless longganisa, tocino, sliced cheese, yung sauce saka yung egg. So, start na tayo. Nagugas ako ng kamay ha. Alam niyo naman, sanay ako nakakamay. So, start tayo sa bread. Tapos, lagyan natin sauce. Lagyan natin sliced cheese. Unahin natin itong sweet longganisa. Tulan tayong konti para sa tapos. Close natin siya. Tapos balot na natin. Kaya natin lagay yung egg. Next. Tapos yung tapa. Next natin yung tocino. So, cheese. And next natin, lagyan natin ng itlog. Tapos yung toppings nila. So, ito yung tocino. Dito yung tocino. Tapos yung longganisa. Yung egg drop sandwich na panood ko to sa yung Korean na hospital playlist. Yung kinakain lagi ng bata. Ito yun eh. So, ginawa natin siya ng Pinoy version.